Hindi lamang ito tungkol sa relihiyon. Ito'y patungo sa kabutihan at naaayon. Hindi lamang ito tungkol sa paniniwala, kundi sa pagkakaisa ng puso at diwa. Hindi man ito lubos maunawaan ng iba, subalit kung may paggalang, di ba? Magiging magkakapatid tayo at iisa. At kabutihan ang pinagdarasal sa bawat isa. Iba-iba man ang paniniwala, nagkakaisa pa rin ang ating diwa na tulad ng isang pamilya. Minamahal natin ang isang ina. Sa panahong hiyang-hiya ka sa iyong ama dahil sa mga kasalanang nagawa, mahihindian ka ba ng iyong ina na siyang magiging daan ng iyong pagpapakumbaba? Nung panahong maubusan ka ng alak, nung nag-isang dibdib kayo ng iyong kabiyak, hindi ba't nariyan ang ina para makiusap? Kahit hindi pa panahon, sabi ng anak. Laging may imahe ang ina. Kahit ipikit mo pa ang iyong mga mata, hindi natin siya sinasamba. Minamahal natin siya. May ina ang iyong ina. Iniluwal ka ng sarili mong ina. Nariyan ka dahil sa iyong ina. Minsan, ikaw rin ay ina. Ina, dakila. Ang ina ay dakila. Ina, pag-ibig. Ang ina ay pag-ibig. At sa imahe ng isang ina, dun tayo nagkakaisa na ang bawat isa ay mapagmahal sa isang ina. Pinagdiriwang natin ang pagkaina ng kababaihan. Pinagdiriwang natin ang ating kapanganakan na pinagtagpo-tagpo ng isang ina na binigyang tangal ng isang Maria. Oo, maging sa kalangitan. Oo, maging sa pananampalataya man, may sinapupunang nagdurugtong sa Ama. Mayroon tayong ina. Sa bayan man o sa lungsod, sa kahit saan mang lupalop, tayo'y nagkakaisa sa pagmamahal sa isang ina. Tayo'y nagkakaisa sa pagmamahal ng isang ina.